Magandang gabi mga kaspero. Magna-night dive kami ni Master Danny. Ayan. Grabe yung hangin mga kaspero, sobrang lakas. Pero yung alon, sakto lang. Kayang-kaya namin to. Ayan. So dalawa lang kami ni Master Danny titira ngayon. Ayan mga kaspero, nakita nyo yung alon, sakto lang yung lakas. Pero doon sa kabila, sa back beach, nako, grabe alon doon. Ayan, tapos yan na yung mga gamit namin, no. Yan yung mga pana. Ayan. Sobrang nga lang lamig pero kayang-kaya pa rin. Tiis lang mga kaspero.